tao, pero hindi naman daw sa gawa. So, Mayor, ano po yung masasabi niyo or how would you address this issue? Alam niyo po, sa mga minamahal po nating mga kababayan, mga taga-Kalamba, Vice Mayor Toti, hindi ko po masyadong siniseryoso yun. No? Yung sinasabi po nila, in the first place, tayo po naman 2 linggo pa lang pong nanunungkulan dito sa ating mga posisyon. At yung pong sinasabi nilang wala pong pinag-iba, nagpalit lang ng tao. Hindi pa nga po ako nakakapagpalit ng tao, sabi ko. Di ba? Nasa transition period pa rin po tayo. At yung pagpapalit po ng tao, meron po yung basihan. Unang-una, lalong-lalong na po kung mga co-terminus positions. Yan po yung mga tinatawag nating mga empleyado po na kapangyarihan po ng mayor o vice mayor na maglagay. Sapagkat ito po ay sinabi natin co-terminus, ilalagay po ng vice mayor o ng mayor, pero pag natapos po ang termino ng nag-appoint po sa kanyang mayor o vice mayor, wala na rin po sila. Ganun po yun. So, papalitan po talaga yun. No, pero yung mga regular employees po, hindi po natin pwedeng palitan po sila kasi sila po yung mga regular dito. At sila yung mga tinatawag nating mga meron pong security of tenure. No? At sabi nga po, 2 linggo pa lang naman po tayo. Tignan po natin. At ako naman po ay humihingi rin po ng tinatawag na pangunawa sa ating mga mamamayan. Dahan-dahan po at makikita po natin ang atin pong ipinangakong mga ramdam na pagbabago po dito. No? At siguro, meron pong ilang mga bagay silang nakita, pero yan po ay dahil nag-uumpisa pa lang po tayo. Pero rest assured po, mga kababayan po natin, mararamdaman, makikita po ninyo, at pakikinabangan po yung pagbabagong yan. In due time. Naniniwala po ako dyan, Mayor. Dahil kita ko naman po yung sipag nyo. Nung Vice Mayor kayo at ngayon, in 2 weeks pa lang, alam ko namang ibinibigay nyo yung puso ninyo, oras nyo para maramdaman na nila yung pagbabago. Next in Tony Talks. Health services, ito yung matagal na rin pong inaasam natin mga kababayan. Tatapusin po natin yung ospital na yan na pinapagawa. No? Very momentous ang first part interview natin sa tunay na may malasakit at may digong bayaning ama ng lungsod ng Kalamba, iginagalang Roselia Rizal. Wanna know more sa kanyang plans and programs at makita rin ang patok na tandem ni Mayor Ross at VM Toti? Abangan ang second part ng ating exclusive interview with the Mayor. Dito lang yan, where you tell your story and we share it here. Honorable Attorney Honorable Lian David S. Honorable Dayan Del Valle Espiriton. Juan C. Lazaro. Sino C. Uru. Honorable Moises E. Morales. Honorable Doreen May F. Cabrera.
Honorable Gerard Cardenal, Cardenal Matias, Honorable Edison M. Natividad, Honorable Maria Katrina B. Silva, Honorable Reginald C. Oliva, morning. Please remain standing. Of the base of the Sangong Temple.
Six. Delegate. Our apologies for the delay. Again, good morning. Please all rise for the entrance of the maze of Sangguniang Provincial. Ready, officer. For the members, the Honorable Jesse R. House, the Honorable Gilbert Saleh, Honorable Melvin Ramon Ibrahim, Honorable Gilbert Gil Abdul, Honorable Vidal Castillo, the Honorable Jose B. Perez, the Honorable Salvador M. del Castillo, Honorable Anton, Honorable Eric Hailey, Legal President. Kalamba, Honorable Charisse Nancy Hernandez Alcantara, and our City Mayor, Honorable Roseller Edsal. Also, the entrance of our very own City Mayor of Naga, the Honorable Nelson.
Anyway, Morning. Joint session between the Sangguniang Paglunsod of Calamba City is now called to order. The joint session at the Sangguniang Paglunsod of Calamba in Naga City is now declared open. The 16th regular session of the 14th Sangguniang Paglunsod is now open. Sabay-sabay po nating awitin ang pambansang awit ng Pilipinas. Bayang mag-ihip, perlas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang hinirang, tuyag ka ng mag-ibig, sa magtulubi, di ka pasisiin, sa dagat at puno, sa simoy at sa langit mong bukaw, ay dilag ang na at awit sa paglayang minamahal, ang kislap ng watawat may nanagni ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidilim, lupa ng araw ng walhatit pagsinta, buhay ay langit sa piling mo. Aming ligaya ng pag may mang-aapi, ang mamatay ng dahil sa'yo. Taas po natin ang ating kanang kamay at sabay-sabay na pagbigkasin ang panunumpa sa watawat ng Pilipinas. Ako'y Pilipino, kung katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas at sa bansang kanyang sinasakitan. May dangal, katarungan at kalayaan, pinakikilos ng sambayanang makadiyos, katao, kalikasan at nakabansa. Pleasant good morning to each and everyone. Pagbati po para po sa ating minamahal na Mayor ng Calamba, sa ating kagustuman at sa kabuuan po ng Sanggunian ng Calamba. Gandang umaga po sa inyo pong lahat. Ganun din po aking pong binabati, gandang umaga para po sa Mayor. Maray na aga, maray na aldaw sa inyong gabos. Po, nabasahin ko po, mula po sa aklat ng Juan, John chapter 8, verse number 12. It says, when Jesus spoke again to the people, he said, I am the light of the world. Never walk in darkness, but will have the light of life. Bakit dapat maging ilaw ng ating buhay ang Panginoong Hesus? Ano ang kahalagahan ng ilaw para sa ating buhay? Kaya ano po na yan po ng tatlong puntos ang kahalagahan ng pag-ibig. With the starts of the letter R. Light of the world speaks of relationship. Ang pagiging ilaw ng Panginoon ay ipinapasa sa bawat isa sa atin upang tayo rin ay maging ilawan sa ating kapwa at sa ating bayan. Sa madaling salita, hindi rin tayo may tuturing na ilaw ng isang bayan kung wala tayong relasyon. Una, sa ating Panginoon. Wala tayong kaugnayan. Sabi nga, for without God, we can do nothing. For without God, in all projects, in all our tasks, we can do nothing. And according to our verse we read,
Kung sino man ang sumusunod sa kanya ay hindi nalalakad sa kadiliman o sa kasama ng mundong ito. Second letter R, being the light of this world speaks of responsibility. Walang saysay ang ilaw kung hindi ito nagliliwanag. Sana inilagay natin ang ilaw sa dapat kalagyan. Nilalagay ang ilaw sa mataas na bahagi ng kabuuan ng bahay. Magliwanag niya nasasakupan. Upang magliwanag sa anumang bayan. Ito ang ating pong responsibilidad. Sabi sa Matthew chapter 5 verse number 16, let your light so shine before men, before its city, that they may see your good works and glorify your Father which is in heaven. Naging kampante ang mamamayan ng Tasman, Southern Australia, na inaakala nila na ang bagyo ay hindi patungo sa kanila. Sa gabing yon, ang nag-ooperate ng lighthouse ay kanya itong kinaligtaan. Yung kanyang responsibilidad sa isang iglap, marami po ang napahamak. Isang click lang, maraming naapektuhan. Because of negligence, marami ang nasawi. Being the light of this world speaks of course, reward. Kapag ating pinagliwanag ang ating pong buhay sa harapan ng mga tao, sa harapan ng mamamayan, binibiyayaan ng Diyos ang taong naging ilawan ng bayan. Umuunlad ang bansang nagsilbing liwanag sa harap ng mga tao. Nagiging mapalad ang bayan na sumusunod nais ng Panginoon. Huwag po natin kaligtaan ang lahat ng ating pong responsibilidad. Mapapamilya, mapabansa, mapabayan man, tayo po ay inatasan, nagkagawa at tutuparin ang mga responsibilidad ngayon. Tayo pong lahat ay manalangin. Dinadakila ka namin aming Ama dahil sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesus, nagkaroon ng pagkakataon upang kami ay makapagkanayan at magkaroon ng relasyon sa Kanya. Sa paraan na ibibigay ang liwanag na yon, ang ilaw na yon. Kaya ang ilaw na nasa sa amin, sa bawat nasasakupan, sa pamilya man, sa bayan, ibig namin Panginoon na ito po ay magsilbing isang magandang halimbawa. Magliwanag pa, pakita ang mga kabutihan at kung ano makakabuti sa bawat mamamayan. Dalayan ko Panginoon na magaganap sa umaga pong ito, tayo po ang siyang maitaas. Ibigay Panginoon ang kapayapaan, ibigay Panginoon ang karunungan. Alam namin Panginoon na magiging matagumpay ang araw na ito. Dahil ang lahat ng ito ay binabalik po namin ng papuri pasalamat sa tanging pangalan lamang ng aming Panginoong Hesus. Amen. Maraming salamat. Pwede na po. Mr. Secretary, please order. For the City of Calamba, calling of the rolls, Honorable Joselito J. Katindi, Good morning po, President. Honorable Saturnino J. Lahara, Honorable Lian P. Aldabe Cortez, Honorable Dayan Del Valle Espiriton, Honorable Juan C. Lazaro, Honorable Porcino C. Uruga, Honorable Moises E. Morales, Honorable Doreen May F. Cabrera, Honorable Gerard R. Teruel, present, good morning. Honorable Arvin L. Manguiat, present. Honorable Edison M. Natividad, Honorable Maria Katrina V. Silva, Present, good morning. Honorable Reginald C. Oliva, present. Honorable Kenneth P. de las Llagas, Honorable Angelito S. Lazaro Jr. presiding. We have a quorum, Mr. Presiding Officer. Thank you, Mr. Secretary. The quorum not a part of the city government, but Sangguniang Panglungsod now is now in session. Mr. Secretary, please call the roll for the Sangguniang Panglungsod. For the Sangguniang Panlungsod of Naga, the Honorable Cecilia Bebilus de Asis, Vice Mayor and Presiding Officer. For the members, Honorable Jesse R. Albius, the Honorable Lucio S. A. del Rosario,
the Honorable Hildy Rosales, the Honorable Melvin Ramon G. Buenafe, Present. the Honorable Hilda Gail R. Abonal Gomez, the Honorable Vidal P. Castillo, the Honorable Jose Serraniola is on official business in Naga City, the Honorable Jose B. Perez, the Honorable Salvador M. Del Castillo, the Honorable Antonio B. Beltran, the Honorable Maria Corazon Iñaco, the Honorable Mary Kylie Francine B. Trepolca. Madam Chair, this is a forum of the Sangguniang of Naga City. There being a forum in Sangguniang na po. The City Vice Mayor Presiding Officer, Honorable Anglitas Lazaro Jr. is hereby recognized to give his message before this open body. Honorable Charis Hernandez Alcantara, Honorable Roselier H. Rizal, Honorable Nelson Gacion, Honorable Cecilia Veluz de Asis, Honorable City Councilors of Naga City, Honorable City Councilors of Calamba City, mga kapwa ko lingkod bayan, ladies and gentlemen, marhay na aga sa Indo Tanan. In Tagalog, magandang umaga sa atin. The great philosopher Plato identified for us the most important part of work. He said, the beginning is the most important part of work. Today marks a very auspicious beginning for the two leading opponent cities in the Philippines of our generation. The pilgrimage city and the heart of the Bicol region, Naga City, and our very own city of growth, leisure, and national pride, the historic city of Calamba, as we embark upon a sisterhood agreement. Firstly, and on behalf of the Sangguniang Panglungsod of Calamba, we offer our congratulations to Naga City for being awarded the overall most competitive component city in the Philippines in the recently concluded 10th Cities and Municipalities Competitiveness Summit. Palakpakan po natin ang Naga City. Town, however, of course, City of Calamba ranked second in economic dynamism and has leveled up in other categories as well. Compared to Naga City, which is the third oldest chartered city in the country, the city of Calamba is relatively young, having been converted to component city in 2001. In terms of land area and number of barangays, Calamba City is double in size and number. 54 barangays spanning 144 square kilometers as against Naga's 27 barangays occupying 84 square kilometers. Despite these differences in demographics, we find our two cities to be similar in characteristics. We are both recognized as centers of commerce and industry in our respective regions. Thus, our awards for business competitiveness and innovation. Our rich history and heritage make us prime tourist destinations. Calamba being the birthplace of our Philippine national hero, Dr. Jose Rizal, and home to a multitude of hot resorts, and Naga, hosting the country's largest Marian pilgrimage and boasting of a heritage dating back to the Spanish era. Our cities are both recipients of numerous awards, including one coveted by all local government units
and that is the seal of good local governance, which originated from a true blue Nagueño, the late Jesse Robredo, who incidentally, ladies and gentlemen, conferred to the city of Calamba its very first seal of good housekeeping this very hall. As we ink our sister agreement today, we signify the beginning of the work we have ahead of us. Sisterhood agreements are entered into because of learnings, innovations, strategies, and partnership we can mutually benefit from each other. As the younger LGU, the city of Calamba can indeed learn many things from Naga City. Naga in turn can benefit from this agreement through employment, investment opportunities open for Nagoeños. As Plato said, beginnings are the most important part of the work. We begin as we intend to go on. If we begin with the purest of intention, that of working together, learning from each other, and helping one another achieve a government which values people participation, inclusive growth, and improvement of the quality of life of our constituents, our sisterhood agreement will be a model partnership that will become the standard other LGUs will emulate. Our warmest welcome to our sister city, the city of Naga, and my sincerest congratulations to everyone. Sama-sama po tayo sa pagtahak sa landas ng patuloy at ramdam na reforma sa ating mahal na lungsod. Mabuhay ang lungsod ng Naga, mabuhay ang lungsod ng Calamba. The sponsorship speech. Of the Honorable Vice Mayor Cecilia Cristian. At the message of the Honorable Vice Mayor. Sorry. Akala ko libre na ako, hindi na ako mag-message. Marhay na aga po sa Saint Gabos. Magandang umaga po sa inyong lahat. Na pagbati sa ating maganda, very young na Congresswoman Charis Ann Hernandez. Or apo ho sa talampakan ng ating magiting na bayani, Mayor Roselia Rizal. Ang batang-bata at gwapong Vice Mayor ng Calamba, Asaro, sa amin pong magaling na Mayor, Mayor Nelson Ligacion, sa Sangguniang Panglungsod ng Naga, at sa amin pong mga counterparty na mga konsyal ng lungsod ng Calamba. Unang-una, nagpapasalamat kami sa ibinigay ninyong mainit na pagtanggap sa amin dito sa inyo pong magandang lugar. Sinasabi rin po, ang Naga naman po, kung kayo may magandang lugar, ang Naga po ay merong maugmang lugar, happy place. At katulad po ng nabanggit ng ating Vice Mayor, ang isa po sa kaya nakikilala ang lungsod ng Naga ay dahil po sa pinaka-most venerated image ng Blessed Virgin Mary na ang aming ina ng Peña Francia. At siya lang po ang image ng Lady of Peña Francia, ang the second Marian image in the Philippines and in Asia na nag-receive ng canonical coronation na nangyari noong September 20, 1924. Kaya po kami po ang lugar na maswerte dahil po nandun po ang pinakamahalagang imahe ng mahal na ina.
Sa pagpapasalamat ko po sa lungsod ng Calamba, sa mainit na pagtanggap, gusto ko ring iparating po sa inyo na ang lungsod ng Naga ay isa sa pinaka-progresibong syudad, pagpapatunay po sa pananalo pa lang po namin sa ikadalawang pagkakataon na most competitive component city. Dalawa na po ito, meron pa pong ikatatlo. Kaya pagbalik namin, kami na naman ang panalo. So, sa nakita po namin na pagtanggap ninyo, sa init ng pagtanggap, alam namin na magiging maganda, malawak ang pakikipagtulungan, pakikipagkapatid na sinasabi ng lungsod ng Naga at ng lungsod ng Calamba. Wala po akong prepared na speech. Ang aking pong sinasabi ay mula po sa puso, hindi lang po bilang ina ng lungsod, ng Sangguniang Panglunsod, pero bilang pong isang Nagenyo na bumibisita sa isang lugar na napakaganda at napakainit ng pagtanggap. Kaya hindi po namin ipinagkakaila na medyo namangha kami dahil sa ganda ng inyong pong City Hall. Kami po kasi medyo luma na po ang aming City Hall at hindi ito kasi ganda, katulad din po ng kwarto ng aming mga binisita, ni Mayor at ni Vice Mayor. Pero alam niyo po ang sikreto ng Naga, hindi po sa mga malalaking establishment, kaya po nakikilala ang syudad ng Naga, ang lungsod ng Naga, dahil po sa mga tao. Wala po kaming malalaki, pero performance level, nakikipantay po kami sa pinakamagagaling at pinakamalaking lungsod sa buong Pilipinas. Kaya yun po ang aming pwede ipagmalaki at pwede naming i-share sa aming kapatid ngayon, ang lungsod ng Calamba. At hindi lang po yan dahil po sa kayo ay nagpapakita na at parang yung sinasabi po ninyo na marami kayong matutuhan sa amin sa lungsod ng Naga. Alam namin na meron po kaming matutuhan din sa inyo. Sa mga pag-uusap po ni Mayor at ni Vice Mayor, nakita po namin ang pagbabago na gusto nilang gawin sa inyo pong lungsod. Nangyari rin po yun sa amin sa panahon ni Mayor Legasyon, hindi po sa pagmamalaki dahil kasama ako doon. Pero ngayon po, nagsisimula ng maging mas makilala ang aming lungsod. Hindi po sa pagyayabang, pero ngayon po mapapatunayan na kung noong panahon ng dating Mayor Jess Robredo, nakilala ang lungsod ng Naga. Ngayon po, mas lalong makikilala siya sa pumumuno po ng aming Mayor, Mayor Nelson Lim. At sa magandang pagsasamahan ng Sangguniang Panglunsod at ng opisina ni Mayor, yung Legislative and Executive. Dapat po kami po kasi sa Naga talaga, may sinasabi ko kami ubos kung ubos, gabos kung gabos. Kami po ay isang political party lang na for 11 years, yun po ang laging nananalo. Dahil po sa people's participation, na isa po yun sa nakita ninyo na gusto ninyong dalhin din dito sa inyong syudad. Kasama po namin ang Naga City People's Council bilang ehemplo, magandang ehemplo ng pagtutulungan ng nasa pribadong sektor at nasa gobyerno. Meron po kaming tinatawag na check and balance na kung saan may boses ang mga pribadong mga mamamayan. Dahil po sa magandang samahan na ito, kuminsan hindi po masasabing smooth sailing dahil iski po kami sa Sangguniang Panglunsod,
meron din pong mga diskusyon. Kung isa nga po, gusto ko nang patuhin ng Gabel po ang mga konsyal na medyo, So, pero po dahil nga sa nagkakaintindihan at malawak ang isipan ng bawat isa, ang mga konsyal po ng lungsod ng Naga, pinagmamalaki ko na progresibo ang kaisipan. Kinakalibutan po ang personal nilang interest at yun po ay para sa ikagabubuti ng aming lungsod. Kaya kung iniimbitahan ko po kayo na bumisita sa aming lungsod para makita po ninyo ang pagbabago hindi lang po sa lugar, hindi lang po sa aming sa debosyon, hindi lang po sa lugar, hindi lang po sa tao, hindi makita ninyo ang pagbabago para sa pag-asenso dahil isa po kami sa adhikain na mas mapabuti ang dati ng mabuti. Making the best better. Yan po ang lungsod ng Naga. The sponsorship takes of the City of Naga, the Honorable City Councilor, Chairman. The Honorable City Mayor Ross Rizal, the Honorable Vice Mayor Toti Lazaro Jr., and members of the Sangguniang Panlungsod of Calamba City, our Honorable Naga City Mayor Nelson S. Ligacion, our Honorable Naga City Vice Mayor Cecilia Nene Velus de Asis, my dear colleagues at the Sangguniang Panlungsod of Naga City, city officials of both Calamba and Naga cities who are here with us today, guests, our Honorable Congresswoman of Laguna, she is here with us today. Ladies, marahay na aga po sa Indo Gabos. Marahay na aga sa Tuya Gabos. Good morning to all of you. Good morning to each one of us. Napakaganda po ng umaga natin dito sa nakakaaliw na lungsod ng Calamba. Sobra po ang kasiyahan namin sa inyong mainit na pagtanggap. At tayo ay nandito lahat for a very historic moment. Indeed, we are proud and honored to be here in your city where our national hero, Dr. Jose Rizal, was born. Malaking karangalan din ng inyong magaling na alkalde na nangunguna sa pagtanggap sa amin ay galing sa angkan o ninuno mismo ng ating dakilang pangbansang bayani. Ang dugo po ng isang bayani ay nananalanday po mga veins po ng inyong mabuting alkalde. Naga and Calamba are destined to be sister cities. Tulad po ng Calamba, ang Naga ay bayan din
ng magigiting na bayani. Meron po kami ng 15 martires ng Bicol. Ang 11 po sa kanila ay binaril sa Luneta. 4 na araw pagkatapos parilin din doon si Gat Jose Rizal. Ito ay dahil sa bintang na sila ay kalaban ng mga Kastila at nangarap na maging malayang bansa. Doon din po sa Naga pinanganak si Tomas Arejola na naging kasamahan ni Rizal, magkapatid na Luna, Lopez Haina at kapwa Bicolano si Jose Maria Panganiban bilang mga Pilipinong reformista at propagandista sa Espanya. Tulad ng Kalamba, maganda rin po ang Naga. Mayaman ang lupa at higit sa lahat, masipag at masayahin ang mga tao doon tulad ng aming alkalde, Mayor Nelson Legacion. Sa puntong ito, allow me to introduce to you our city, its brief historical background, and what it is today. Hindi naman po mahaba ito. Isang page na lang. Known as the Queen City of Bicol, Naga, then known as Nueva Cáceres, was established in 1575 as the third Spanish royal city in the Spanish East Indies after Iloilo and Manila. It is the region's business, religious, educational, and final center, and the seat of the Roman Catholic Archdiocese of Nueva Cáceres. It is also the home of the Blessed Virgin of Peñafrancia, patroness of Bicolandia. In her honor, we celebrate the biggest Marian festival in the country every month of September. Also situated in Naga is the Seminario Conciliar in Nueva Cáceres, or the Holy Rosary Seminary today. One of the country's oldest, which produced the Filipino Bishop Bicolano Jorge Parlin, and other prominent bishops throughout Bicol and some other dioceses in South Luzon. Moreover, Naga is home of the first normal school for girls in the Philippines in the Far East, the Universidad de Santa Isabel, the alma mater of former VP Leni Robredo. It is also in Naga where the only surviving Jesuit school in South Luzon and Bicol is located, the Ateneo de Naga University, alma mater of prominent Bicolanos, such as former DILG Secretary Jesse Robredo, former Senator Raul S. Rocco, former Trade Minister and Governor Luis R. Villafuerte, Jesuit priest Joaquin Bernas, and respected writer and columnist Conrado de Quiros, among others. Strategically located in the heart of the Bicol Peninsula, Naga City today accounts for Bicol's most number of business establishments. Like banks and shopping malls, it is also the favored city by the country's largest companies to be the center of their regional operations in this part of South Luzon. Known as the center of good governance, the Naga City government, with its participatory mechanisms, makes sure that in addressing its goals, the entire community becomes stakeholders, and that transparency and accountability are promoted to ensure
a clean and innovating local government. May isa pa palang page, I'm sorry. Pero isa na lang talaga. At this juncture, let me pause for a moment to congratulate the City of Calamba and its official dam and stakeholders for being hailed as the second most economically dynamic component city sa buong Pilipinas sa ginawang 10th Competitiveness Award sa Maynila ng nakaraang linggo. During the same occasion, ang Naga po din ang tinanghal bilang numero 1 or overall top most competitive component city sa buong bansa ngayong taon. Kaya nararapat lang po naming ipagmalaki na ang Calamba at Naga ay gagawing magkapatid na lungsod. Para na rin sa patuloy na pag-unlad ng ating mga bayan at ng bansa. Section 33, Article 3, Chapter 3 of Republic Act 7160 provides that local government units may, through appropriate ordinances, consolidate their efforts, services, and resources for purposes commonly beneficial to them. The Department of the Interior and Local Government, through a memorandum circular, likewise declared that a local government unit may establish a relationship with its counterpart within the country or abroad to promote development initiatives that are mutually beneficial to concerned parties. May I inform the people of Calamba that only last week, my colleague, the Honorable Lito de Rosario, filed a proposed ordinance naming one of our streets as Calamba City Street. And so we are here today for this historic signing of the Sisterhood Agreement to be spearheaded by our respective Calamba Mayor Ros Rizal and Naga City Mayor Nelson Ligacion. Together, we commit ourselves to establish an enduring link through the exchange of initiatives and experiences in the following areas, such as commerce and trading of goods and services between both parties, environmental protection, citizen empowerment, local government, and the exchange of strategies and best practices in cultural preservation, among others. We shall also maintain an open line of communication and will meet at a time convenient to both of us in order to evaluate the aspects derived from the present agreement and to propose new guidelines for the development of projects of mutual interest in the future. Through this initiative, we hope to live together in peace, stability, and prosperity, bounded in partnership as communities of caring society. Ating dakilang bayaning si Dr. Jose Rizal. Jose po ang pangalan ko. Ako po ay pinanganak noong taon na barilin po si Dr. Jose Rizal. December 30 po. Ay, same day, tanda ko na pala niya nun. On the same day that Rizal was shot in Bagong Bayan, ako po din ay on the same day, but a different year, was born. Bakit ko ba sinasabi yun? Para maging relative ni Mayor, ano? Para sa ating dakilang bayaning si Dr. Jose Rizal, once more we say, thank you. We open our loving hearts
to our latest sister city, the city of Calamba. Mabuhay po tayong lahat. For the City of Calamba to deliver her sponsorship message, Honorable Maria Katrina V. Silva, City Councilor, Chairperson of the Committee on Tourism, Cultural and Social Affairs. First, please allow me to acknowledge the presence of our Calamba City Mayor, Honorable Rosalier H. Rizal, our Calamba City Vice Mayor, Honorable Angelito S. Lazaro Jr., our Congresswoman of the Lone District of Calamba, Honorable Charisse Ann Hernandez Alcantara, my fellow city councilors from the City of Calamba, and to our partners from the City Government of Naga, Naga City Mayor Honorable Nelson S. Legacion, Vice Mayor Honorable Cecilia B. Velos de Asis, to the honorable members of the Naga City Council, the Naga City People's Council, and to all the Calambeños and Nagueños present this morning, Diyos marhay na aldaw, a pleasant morning to all of us. We are all gathered here today to witness this momentous event of the signing of the Sisterhood Agreement between Naga City and the City of Calamba. The City Government of Calamba, I would like to personally extend our deepest and sincerest appreciation to Councilor Joe Perez and the entire City Government of Naga for initiating this Sisterhood program, which will enormously benefit both of our people, our city, and our community. The main reason that we pushed for the passage of this Sisterhood Agreement is that we strongly believe that it will lead to the establishment of a positive relationship between the two dynamic, growing cities and provide numerous opportunities for the exchange of knowledge, expertise, and technologies, as well as friendship and goodwill. Additionally, it will enable our people to interact for their mutual benefit in a variety of areas, including our culture, education, trade, tourism, agriculture, ecology, good local governance, and much more. This Sisterhood Agreement would not be possible without the assistance and support of both our local chief executive, both City Council, our Sangguniang Panlungsod Secretariats, the sectoral group from the Vice Mayor's Office, our Tourism Department, and all the other departments who have all demonstrated their sincere desire to see the Sisterhood program with the City of Naga succeed. We formally extend a warm welcome to all of our guests from the City of Naga as our partner in serving the best interests of the people in Calamba City. Diyos mabalos, marhay na aga sa Indo Gabos, mabuhay po ang City of Calamba, mabuhay po ang City of Naga. Maraming salamat po. Now proceed the signing of the Sisterhood Agreement between the City of Calamba and Naga.
Mayor ng City of Naga, si Honorable Nelson S. Legacion. Sayang City Vice Mayor. Isla sa para sa Cecilia Belus de Artis. Tatayo rin po pagkapagsaksi ang ating Center sa atin pong saksihan ang pagpunta sa Sisterhood ng Syudad ng Manila at ang sod ng sa picture taking dito sa likod ating stage. Ang ating mga butihing konsehal sa Naga, sa taas po tayo ng entablado. Akyat po tayo para po sa
Honorable Councilor Silva is recognized. Thank you very much po, Mr. Presiding Officer. I now have here po signed a memorandum of agreement between the City of Calamba and the City of Naga. In line with this, jointly and collectively with my colleagues in the Sangguniang Panlungsod of Calamba, I respectfully move for the ratification of the Sisterhood Agreement between the cities of Calamba and Naga. For the city councilors or Sangguniang Panlungsod ng Calamba, any second? Seconded? Sure. For the City of Naga, motion. On Joint- joint and collective motion. Jointly and collectively with my colleagues in the Sangguniang Panlungsod of Naga, I move for the ratification of the sister agreement between the cities of Naga and Calamba. On joint and collective motion. Let us now yield the floor to the representative district for her message. Honorable Charissa Ann Hernandez Alpanta. Ama ng ating lungsod, Mayor Ross Rizal sa ating pangalawang ama, Vice Mayor Toti Lazaro sa ating mga magagaling na konsehal ng lungsod ng Calamba. Napakagandang umaga po sa inyong lahat. At syempre, gagalak din po ako ngayon na batiin ang ating mga napakahalagang mga bisita ngayong araw na ito. Mayor Son Legacion, Vice Mayor Nene de Asis, sa ating mga konsehal ng lungsod ng Naga, sa mga bumubuo ng buong delegasyon. Kasama na po si Chairman Nono ng ating Naga City People's Council, Naga City LGU, Marahay na Aldao sa Indogabos, mga tugang kong nagawenyo. Napakahalagang okasyon po ang joint session na ito para sa bawat Kalambenyo dahil sa araw po na ito, tunay nating masasabi na ang mga nagawenyo ay kapatid naming mga Kalambenyo. Ang Sisterhood City Pact na pinirmahan na natin kanina na nila Mayor at nila Vice Mayor ay isang mahalagang simbolo sa direksyon na gustong tahakin namin nila Mayor Ross, Vice Mayor Toti at ng Sangguniang Panlungsod ang daan tungo sa epektibo, malinis at tapat na pamamahala. And just like brothers and sisters, we really hope to build a family of good governance and progressive cities in our country. Personal ko pong tinitingala ang lungsod ng Naga bilang isang tanyag na ehemplo ng mabuting pamamahala sa ating bansa. Sa katunayan nga po, isa po akong alumna ng Young Leaders for Good Governance ng Jesse Robredo Foundation. Nagpunta rin po tayo doon. At grabe, ideal po talaga natin at talagang na-inspire po tayo. Ang aking sandali ngunit napaka-makabuluhang karanasang ito ay tumulong sa akin upang mamulat na pwede pala yun. Pwede palang gawin yun at sana sa Kalambari. Mamulat tayo sa iba't ibang pamaraan at prinsipyo ng isang tunay na lingkod bayan. Hanggang ngayon, nagsisilbi po kayong inspirasyon sa akin at sa napakaraming mga local government officials natin ngayon sa buong bansa. I think maging si Mayor Vico, di ba po, ginagaya po nila yung mga best practices ninyo. At alam ko po, ang kolaborasyon na ito ay makakatulong sa maraming aspeto ng pamamahala sa ating lungsod. Most recently, Naga City was awarded as the country's most competitive component city. And I know that this is not the first time that this happened, that this honor has been given to your city. At syempre, pangarap din po namin na dito sana sa loob ng 3 taon ay kahit papaano mahabol din namin kayo. At I just know that this is nothing more but a testament to the brand of good governance that Naga City has espoused for over 3 decades now. Dito po sa Calamba, makakatiyak kayo that we are doing our very best to make sure that good governance is and will always be the rule
and there will be no exception. Dahil sa katunayan, ang nakakalungkot na realidad po sa ating bansa that corruption and inefficiency are the rule while good governance is the exception. Pero po, tayo bilang inyong congresswoman ng lungsod ng Calamba, nakapaghain po tayo ng 2 batas tungkol dito. Una ang Freedom of Information Bill, isa po tayo sa nag-a-advocate nito, at syempre pangalawa ang pagtatag ng District Representative People's Advisory Council sa bawat distrito ng bansa. Syempre nawa maging si Kong Gabi, at I'm sure he will be. Isa rin po siya sa hinahangaan natin dun sa Kongreso, kanilang congressman. A Sisterhood City Pact, bago po ako magtapos, a Sisterhood City Pact is not simply a symbolic relationship between 2 cities. It is also beyond an economic relationship where it is our hope that business between our 2 cities may increase. For me, the most important aspect of this pact, Naga City and Calamba City, is the cultural exchange that we wish to have. An exchange of best practices in public administration and governance the people of Calamba so very much deserve. Bilang sister city ng Calamba, hayain niyong tawagin namin kayong tugang o mga erermano at mga erermana. Kayo ang aming inspirasyon at pamantayan para sa mabuting pamahala. Kayo ang aming naistularan sa pamamalakad ng isang lungsod. Kayo ang distrito o syudad na nais din namin maging ang lungsod na tapat sa tao, tapat sa Diyos, at tapat sa bayan. Muli, isa pong karangalan ang makasama kayo ngayon at matawag namin kayong sister cities. Sa momentong ini, ang mga taga-Calamba, asin, ang mga taga-Naga, magturugang na. At this point, we are now officially brothers and sisters. Diyos mabalos! Pagmurang nagsod ng Calamba, pagmurang nagsod ng Naga. God bless you all po. To deliver the message of the City of Calamba, the City Mayor, the Honorable Roselier H. Rizal. Morning. Gandang umaga po sa ating lahat. Marhay na aga sa Indo na nagabos. Isang makadiyos at isang makarisal na araw po sa ating lahat. At bago po, nais ko pong bumati muna sa atin pong, of course, sa atin pong minamahal na lungsod ng Naga, pagalang-galang Mayor Nelson Legasyon. Napakanaman po natin. Ang ating dalawang lungsod, dami ko pong natutunan sa kanya. Vice Mayor Cecilia Belus de Asis. Nais din po natin kilalanin ang ating mga kagalang-galang na konsihal. Mula po sa lungsod ng Naga, kagalang-galang Jessie Albeus. Kagalang-galang Joselito del Rosario. Kagalang-galang Mel Rosales. Kagalang-galang Mel Ramon Benafe. Kagalang-galang Hilda Gayle Abonal Gomez. Kagalang-galang Vidal Castillo. Kinagalang Jose Perez. Kagalang-galang Salvador del Castillo. Kagalang Antonio Beltran. First President of the Liga ng mga Barangay, City Councilor Maria Corazon Peñaflor. And the SK Federation President, Honorable City Councilor Maria Corazon Peña, Mary Kyle Francine Tripulca.
course, side naman po ng ating lungsod ng Calamba. Of course, ating partner sa ramdam na pagbabago at positibong pagbabago dito po sa lungsod ng Calamba. Natin ang lungsod, Honorable Attorney Angelito Lazaro Jr. Ating mahal na kinatawan ng Lone District of the City of Calamba, Honorable Charis Ann Hernandez. Councilor Moises Morales. Councilor Attorney Porsing Uruga. Councilor Fancy Lazaro. Councilor Dayan Ali Espirijon. Councilor Lian Aldave Cortez. Councilor Saturnino Lahara. Councilor Joselito Katindig. Our SK President Kenneth De Las Llagas. Our President of the Liga ng mga Barangay, City Councilor Reggie Oliva. Our City Councilor, Chairman of the Committee on Tourism, ayan, Councilor Maria Katrina Silva. Councilor Edison Natividad. Councilor Arvin Mangiat. Councilor Attorney Gerard Teruel. And Councilor Inme Cabrera. Magbati rin po sa ating City Sangguniang Secretary, Attorney Noel Villanueva, and the rest of the members of the Secretariat. At sa kabila naman po, andito rin po ang ating Secretary of the Sangguniang Panglungsod, Sir Gil A. De La Torre, at sa buong Secretariat. Sa ating People's Council of the City of Naga, headed by Mr. Elmer Santo Domingo. Nasaan po kayo? Yan. Sa lahat po, nandito po sa atin sa session hall pong ito, ulitin ko lang po, isang makadiyos at isang makarisal na araw po sa ating lahat. As Chief Executive of the Historic City of the City of Calamba, may I extend the hands of welcome of my fellow Calambeños, the people of Naga City, as we officially become sister cities. It's indeed a great honor to have as our latest sister city, the newly proclaimed most competitive component city in the recent 10th Cities and Municipalities Competitive Summit, besting all 108 component cities in the whole country, the City of Naga. Our congratulations. With an impressive track record, all aspects of local governance, Naga City's best practices, particularly in the areas of innovation, resiliency, infrastructures, economic dynamism, and government efficiency are truly remarkable and serve as a model for other cities like us. Maraming salamat po. At kayo po ang aming modelo sa larangan po ng As we all know, sister city relationships are meant to promote mutual understanding and friendship among local government units through bilateral exchanges in various fields of common interest. I'm sure you will agree with me when I say that both Calamba and the City of Naga have the potential to be immensely successful in this, being component cities with a common passion for good governance, sa ramdam na pagbabago para sa positibong pagbabago, and a high regard for sharing experiences which impact on all aspects of our services. While you are known as the pilgrimage city for being the home of the biggest Marian devotion in Southeast Asia, Calamba is the favorite place of Rizal pilgrims all over the world.
being the birthplace of our national hero, Dr. Jose Rizal, who hailed from the city. And with our hot spring resorts, known for their therapeutic waters, we have become a preferred historical and tourist destination, being the top overnight tourist destination in Laguna, even in the whole of Calabarzon. While you promote the establishment of commercial complexes and tourist facilities, we are home to more than 10,000 business establishments. The multinationals of which are located in our 9 industrial parks or zones. When you are referred to as the heart of Bicol or being the regional center of culture, religion, and education, Calamba, by virtue of Presidential Executive Order number 246, was declared as the regional government center for the Calabarzon region, which is a showcase on people empowerment. And in addition, Calamba is the city of national pride, of course, because po nag-umpisa, pinanganak ang ating pambansang bayani, Dr. Jose Rizal, the city of Lima. Matatagpuan po natin ang daan-daan po nating mga resorts, therapeutic resorts here in the city, and the city of growth, because Calamba is the growth corridor of this Calabarzon region. I am sure we have a lot to share and learn from each other with regards to investment promotions and maintenance and what is considered as the key to a successful business climate. Automation and streamlining of business processes, number 1 din po ng Naga City. At the time na tayo po ay nasa DILG, at yan po ang flagship program po ng ating mahal na late Jess Robredo. At dati po mayor po ninyo at naging secretary po ng DILG. The opportunities you offer in food processing, sugar-based foods, and meat and fish processing will surely find willing partners among our micro, small, and medium enterprises, which comprise an increasing number among our businesses. Networking among the sector was strong during the pandemic, and I'm sure the hub will be even more active during the new normal. And let us not forget projects that will encourage educational and cultural exchanges that will showcase our city heritage and youth. These are just few of the areas where we can collaborate. And I'm sure we and our whole city government of Calamba can sit down and explore partnerships which will expand, strengthen, deliver great benefits to both our. Let us establish a broad-based, long-term partnership anchored on true friendship and encourage programs that will showcase our individual resources and achievements. Tunay na malaking karangalan ang pagdalaw ninyo sa amin upang pagtibayin ang ating relasyon bilang magkapatid na lungsod. At dahil magkapatid, humusbong nawa ang pagtutulungan, pagbabahagi, pagtuturuan, at higit sa lahat, pagmamahalan ng ating mga mamamayan. Maraming salamat po. Isang makadiyos at isang makarisal na araw po sa ating lahat. Diyos mabalos po. Pagtulong na po kita, lungsod ng Calamba, lungsod ng Naga. Mabuhay po tayong lahat. At this point, let us listen
of the Mayor of the City of Naga, the Honorable Nelson S. Legasio. Sa Lone District Representative ng Calamba City, na nabalitaan ko kanina bilang Maria Clara ng Calamba, si Congresswoman Charis Ann Hernandez Alcantara. Sa ating butihing punong lungsod ng Calamba, na ang pinag-apuhan ay ang ating pambansang bayani na si Dr. Jose Protasio Rizal Mercado y Alonso Rialonda, Mayor Roselier Ros Rizal, Vice Mayor Attorney Angelito Lazaro Jr., at mga miyembro ng Sangguniang Panglungsod ng Calamba. Ang aming City Vice Mayor Cecilia Velos Diasis at mga miyembro ng Sangguniang Panglungsod ng Naga. Chairman ng Naga City People's Council, Elmer Nono Santo Domingo, andon, at mga kasamahan, distinguished officials and guests. Muli po, magandang umaga sa ating lahat. In our dialect, in Bicol, in Naga, marhay na aga po sa tuya gabos. Magandang umaga din sa akin. We in the city government of Naga very much welcome opportunities like this that establishes mutual relationships, especially with such beautiful and amazing city as Calamba. This all the more allows us to grow our perspective when it comes to good governance, as we share best practices in doing our programs. That is why, when we came to know of this expressed interest, we gladly agreed. As our times are enveloped with crisis and uncertainties, closing ourselves from external connections is defeating. Forging linkages and partnerships will help best as we acknowledge the strengths and weaknesses of each of our localities. As mentioned earlier by Calamba Vice Mayor Attorney Angelito Lazaro Jr., in some ways, and also by Mayor Ros Rizal, both Naga and Calamba share commonalities, being both regional centers and the heart of our respective regions, wherein we enjoy being commercial and industrial hubs and having been recognized as richest cities in our respective regions. Amidst this economic dynamism, we can also see the similarity of our cities in preserving our historical and cultural heritage, as well as our environmental sustainability, with Calamba City being a major economic, transportation, and tourist hub in Calabarzon. We are looking forward to more learnings from your knowledge, expertise,
and experiences in these sectors and many more. We are also happy to share with you that recently, as already been mentioned, Naga has been recognized as the overall most competitive component city in the entire country for 2 consecutive years. Subalit, noong huling announcement, bago mangyari, ako po ay kinabahan. For the economic dynamism category, last year ay natalo po namin yung Kalamba. Pero ngayong taon, kayo naman ang nakatalo sa amin. Kaya congratulations po sa inyo, Calamba City. Congratulations, Mayor Ros Rizal, Vice Mayor Angelito. As we strongly believe you of cultivating ties and expanding our network in order to enhance our systems and improve our service delivery. At the end of the day, it is always the lives and welfare of our respective constituency and the rest of the Filipinos on a larger scale who will be benefited with this mutual relation, which should open for us endless possibilities for sustainable growth and development in the areas of business and trade, education and arts, tourism, and many more. So thank you for this opportunity for learnings and exchanges. And we look forward to even more livable cities of Calamba and Naga, which this sisterhood will foster. Calamba at Naga, tayo ay magkapatid na. Maraming salamat. Mabuhay ang lungsod ng Calamba. Mabuhay ang lungsod ng Naga. Present the key to the city of Calamba. Tinatawagan ang ating Mayor Roselio Rizal at si Mayor Nelson Eslegacion.
Ang lungsod ng Calamba ay itik sa mga lugar at kasaysayang kabahabahagi sa lahat. Bayang pinamugaran ng mga dugong bayani. Bayang pinagpala sa mga hot spring resorts, tourist spots, and historical destinations. Come to the city of Calamba, ang pinagurang resorts capital of the Luna, ang bayan ng bayani. Ang Calamba ay isa sa mga kasaysayang lugar sa Pilipinas. Bayang sinilangan ng ating pambansang bayani, si Dr. Jose Rizal. Taon-taon, narayo ang lungsod ng Calamba ay itik sa mga lugar at kasaysayang kabahabahagi sa lahat. Ayan, ng pamahalaan at mga negosyante, bayang sinilangan sa loob ng mga dugong bayani. Bayang pinagpala sa mga hot spring resorts, tourist spots, and historical destinations. At pagpapatupad ng mga programa to the city of Calamba, ang pinagurang resorts capital of Laguna. Sa kasalukuyan, ang Calamba ay kabilang sa mga pinakamayayamang lungsod. Ang Calamba ay isa sa mga makasaysayang lugar sa Pilipinas. Bayang sinilangan ng ating pambansang bayaning si Dr. Sa pagbubukas ng lungsod, taon-taon, dinarayo ang lungsod ng libong turista mula sa iba't ibang probinsya. Matibay rin ang ugnayan ng pamahalaan at mga negosyante sa Calamba. Sa loob ng maraming taon, naging katuwang ang lokal na gobyerno sa pagpapalago ng kanilang mga negosyo. Ang pagiging business-friendly ng lungsod at pagpapatupad ng mga programang nakatuong matulungan ang mga nagdanais na mamuhunan. Sa kasalukuyan, ang Calamba ay kabilang sa mga pinakamayayamang lungsod sa buong Pilipinas. Ang tanging component city na napabilang sa mga listahang ito. Sa pagbubukas ng lungsod ng iba't ibang bypass roads sa mga non-productive areas, hindi lang ito nagpaginhawa sa daloy ng trapiko. Nagbukas rin ito ng marami pang oportunidad sa negosyo, komersyal, pagpapatayo ng pabahay at marami pang iba. Developments are also happening on all other areas. Maraming mga subdivisions at industrial parks ang dinevelop at kasalukuyang dinidevelop. Patunay na ang mga Calambeño ay humaharap sa isang progresibong Calamba. Sa inklusibong gobyernong ipinatutupad ng bagong administrasyon, hindi rin kinakalimutan ang mga livelihood projects na nakatuon sa iba't ibang sektor tulad ng agrikultura, small and medium businesses at iba pang mga produkto at serbisyo. Sa pamamagitan ng mga trainings ng City Cooperative and Livelihood Department, tinutulungan ang mga maliliit na negosyanteng makabuo ng kanilang sariling produkto at makilala hindi lamang sa Laguna, kundi pati na rin sa buong bansa. Patuloy rin ang pagbuo ng mga programang pabahay. Sa pakipagtulungan ng iba't ibang ahensya at pribadong sektor, mas pinalawak ang mga lugar kung saan makapagpapatayo ang lungsod ng mga tahanan para sa mga nangangailangang Calambeño. Sa larangan naman ng turismo, ang Calamba ay biniyaan ng mainit na tubig na nanggagaling
session sa umaga. Mr. Presiding. Kilala, Honorable Consular Joselito. Thank you po, Mr. Presiding. Mula po sa Luzon ng Kalamba, ay sa wala na naman po tatala kayo pagpapatuloy sa joint session ng City of Naga sa City of Kalamba. Kala po ay ng ating For the City of Calamba, any second. Duly moved and seconded. This joint session between the City of Calamba and Naga City is adjourned. For the City of Naga, Honorable Salvador del Castillo. Any second. So in behalf of the Sangguniang Panglusod of Naga, this session is Mayroon pong hinandang malis. adjourned.